YouTube channel. So for this vlog, nandito kami ngayon sa Barangay Minoro, dito sa Caloocan, Leyte. So yung gagawin namin is akit kami doon na bundok sa Little Baguio. So meron kaming tour guide dito. Halika! Hi muna kayo sa vlog ko. Hi muna! Okay. Hi! So, ayan. On the way na tayo, guys. Yung mga tour guide namin, guys. Hirayo pa, day? Sige, sige. Welcome back again to my channel. So ngayon nandito na tayo sa tuktok ng Little Baguio ng Minoro dito sa Caloocan, Leyte. So ito yung pinakamagandang view, guys. Nasa likod ko. Ayan, guys. Ano yung makasama kong vlogger at yung tour guide namin ng mga bata. Ayan, guys.